Wala ba nakakita? Hindi ko nakita kasi wala ko dyan. Ay, gabi. Opo. Madaling araw yun. Dalawang nanonood yun. Hindi naman. Hindi mo pala. Pagkakahinggay, hinulog video sa mga kapulihan sa lalaki yung sisya. Nakakatakot na ngayon. Gusto mo. Oo nga po. Paggabi, huwag ka na sumakay ko. Nakabunot. Ngayon, hindi ako. Sumakay ka na ko. Ay, Kisky na. Nag-isip na ako kay Kisky. Kung di namin nakita yun. Kaya ako. Namatay yung ina doon sa galit. Iigin ko sa kanya nakasama. Malayo yung napuntahan niya. Sabi ko, siguro yung babae. Opo. Sabi ko, Ken, pababa ka lang. Yun, doon na yung bahay nila. Alam ko, kilala ko yung nanay nila. Naka-CCTV naman sila. Wala CCTV doon po. Hindi, sa bahay. Paglabas siya ng bahay, yun la last na video niya. Oo, sabi niya sa isip mo, pero hindi ka ano, yung video rin siya. CCTV lang siya. Nakalpa ko na sa kalsada. Kami, nilagay ko lang ng CCTV yung ano, pero hindi tayo nakita. Walang nakita na may humawak sa bata. Ito CCTV. Hindi nakita sa CCTV. Hindi namin namin yung CCTV, wala talaga. Hindi namin nakita sa cellphone. Ang nakita ko lang yung mag-video doon na maraming bata. Pero nagtataka tayo kasi magkwapit sa pinta dito si ano. Si safety. Iniwan ko ngayon ang bata. Ako na ingatan nila ito. Nawala na ito. Ang sinayo ko. Nasa-oxidant. Hindi yung kayang alagaan. Tampakin nyo ko. Nagbutin ko lang kami. Nagbutin. Tubig ko sa sara kasi yung bahay naman ko. Narigat. Ado. Kung matanda alas 20. Alas 12 ko na diyan. Opo. Tahol na tahol ng ako namin. Oo. Kaya alas 12 ko na diyan. Sisiin ako. Tinitingnan ko ito, hindi ako nagpa-flashlight, tinitingnan ko, nakikita, pero nasa kalsada ko nagpapahog. May tao talaga. May tao yun, nagtatago lang yun. Manong? Ano di ay? Doc Noel. Dr. Oribio. Kilido. Si Kangay niya kayo tinagan mo. Ayan.
Okay lang po kayo? Opo. Mamaya may dalawang bata pa. Tatlo.